Ay, para ka na talagang big girl dyan sa outfit mo. Yan yung bigay ni Lala mo. Parang nasasabi ko sa kanya, pag over budget na tayo, ganun. Uy, ang bigat nito. Uy, na-figure out na niyo paano magtanggal Pa rin namin magamit tong TV, hindi pa rin gumagana. Good morning, everyone. I'm just gonna make breakfast. Late na kami nagising ni Daddy. Alas 11 na. Alas 11 na kami ginising ni Mishi. Kanina pa siya gising, mga 9 siguro. Kasi natulog si Mishi sa bed niya. Tapos umakyat lang siya sa bed namin nung mga past 6 na magsa-7 na. Tapos natulog ulit siya. Nung nagising siya ng mga 9, naglalaro na siya mag-isa. At kami ay tulog pa. So, gagawa lang tayo ng breakfast. I got here a waffle maker. If you've watched our vlog the other day, nung umalis kami ni Mishi para mag-walking sana, pero sa Walmart kami nag-walking. So, ipainit lang natin para ready na siya later. Then, ang gagawin ko na waffle is this one. This is, masarap to eh. Yung crusties na buttermilk, light and fluffy, na pancake mix, pero pwede siyang maging waffle. Ako wala tayong egg, Daddy. Kailangan nito ng, pwede itong pancake, tapos tubig lang na ilalagay. Pero pag waffle, lalagyan na siya ng egg. Ay, anong ginagawa? Ang sakit sa mata, anak ko. Uy, para ka na talagang big girl dyan sa outfit mo. Yan yung bigay ni Lala mo. Ay, sis. Tsaka ni ate. Ulo, yung nagkapasa talaga yun. Takbo ka kasi ng takbo, Mishi Bing. Ay, sis. Ay, sis. Bakit? Nandiyan kayo sa labas ni Daddy, warm? Sama ka kay Daddy? Sama ka kay Daddy? So, gawin na natin yung batter niya while waiting kay Daddy. Bibili lang siya ng egg dyan sa tindahan ni Aling Nena. Hindi, may gasoline station kasi dyan. Tapos madami silang mga binibenta. May mga gulay pa sila. Gasoline station. So, try lang niya kung meron silang egg. Sasama ba yan kay Daddy? Para walang manggulo. Ang linis ng bahay pag gising nyo Parang 10 minutes pa lang kayo dito sa salas 10 minutes pa lang po kayo, madam Arang binagyo na naman ulit tayo Sama ka kay Daddy? Give this to Daddy. Give this to Daddy. Give it to Daddy. Go. Babasahin na naman niya. Baliktad naman. Kala mo nakakapagbasa ka na. Uy, wow. Yan yung mga napanalunan ninyo sa Wyoming, Buhay pa din. Buhay pa yan, Daddy. Yung napanalunan niya sa Wyoming. Feel like falling deeper. Cold nights 나 너무 싫어. Wait lang, anak. 너무 길어. 줬던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 마음을, 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에. 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야. Binibitawan na lang yan, Loko-loko yung anak mo Parang lalaki. 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아, 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까. 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까. 한참을 멍하니
보다 보니 살짝 어두워진 색깔 불그스름 안 노을의 때깔 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이 Wow, ang sarap naman ng strawberry na nabili mo dati. Baby, can't you come with me? Can't you and then leave? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another. Kain na tayo guys. This is for our brunch. Egg, turkey bacon, waffle with strawberry. Yan, kain na tayo. Oh wow, Mishi Beng. Ah, kain ka strawberry anak ko. Here, strawberry. Nagdala ka na pala ng kubiertos. Wah, kubiertos. Oh, tinitinidor na lang tayo ngayon ah. Bili tayo ng whipped cream na yung parang sa Disneyland. Sarap naman? Oh, you want more? Sorry. Ah. Strawberry. Wow. Ang galing talaga kumain ng strawberry niyan. Gusto talaga niya ng strawberry, no? Gusto niya? Di ba isuti mo na ako? Sarap. Apple. Hindi yan apple. Strawberry. Natapos mo na yung mga education mo, Daddy? Meron pa. Ilan pa? Parang wala kang ginawa kagabi, ah. Gano'n tapos ko dalawa? 30 pa. Kailan deadline nun? This month. Reklamo na po yung namin. Strawberry pa. Naalala nyo yung unboxing ko ng Christmas. So, Sarap. akong gift para sa Sus. pero hindi siya Hindi ka nakakain ng waffle siguro. para Oo. sa Strawberry na lang. Okay lang yan. Mas healthy naman yun, anak ko. Good morning, everyone. So today, guys, hi. Work pa din po si Daddy. I'm just waiting for him kasi kailangan ko siyang sunduin sa baba. Bumili siya ng TV namin, guys, para dito sa salas. Kasi yung TV namin para dito sa salas ay sira na. May sound pero walang picture. Alam mo yung picture niya, yung kapag medyo inaaninag kong ganyan, nakikita ko pa rin yung mga letters. Pero siya hindi niya talaga nakikita. Nagluluto ako ngayon ng egg and tapa. Para sa breakfast ni Daddy. Ako hindi ako nagpa-breakfast. Lunch na lang ako kumakain yun, tsaka dinner. Pero baka ngayon hindi rin ako mag-lunch. Kasi maaga ka rin magdi-dinner ngayon. By 4 or 4:30 magdi-dinner ako. Andiyan na ata siya. Hello? Wala na, yun lang naman kasi mag-grocery naman tayo sa Thursday. Ayan. Nakabili na daw siya. Nalagay na daw niya sa truck. Kasi dapat yun for pick up. Kasi nga, sabi ko, maganda kasi kapag pick up. Kasi nung bumili ako ng TV, yung TV dito sa kwarto na, nung mag-isa pa ako dito sa US, pinick up ko lang yun. Tapos sila na mismo yung naglagay sa sasakyan. Tapos biglang pinag-sell ng Walmart. So, I'm just gonna do a voice over here kasi ang ingay pala nung niluluto ko yung priniprito ko and hindi pala naka-on yung microphone ko. Nag-microphone pa ako dyan, o diba? So, what I was saying here ay kinancel nga ng Walmart yung purchase namin kasi nga dalawang phone yung gamit namin for one account. So, account ko lang ang ginagamit namin and then ginamit din siya ni Mac sa phone niya to place an order for the TV. But then, nag-alert yun as fraudulent activity sa Walmart. So, ang security team ng Walmart ay kinancel daw nila yon. And then, they erased my password. So, I needed to change my password. Nung nag-chat ako sa kanilang support, sabi, we need to wait for 4 hours to place another order para for pick-up. Kasi kapag for pick-up, mas mura yung TV for some reason. And kapag bibilhin mo siya sa store, mas mahal siya ng mga less than $40. Sabi nung ka-chat ko sa support ay in-alert na daw niya ang security team na wag na daw nilang i-cancel ulit yung order namin. Pero yun nga, wala ng time si Mac na pumunta for that day na
mag-pick up ulit ng TV kasi nga mag-work pa siya sa Mercy and he needed to leave our place at 5 p.m. Pumunta na lang siya sa store to get a TV. And then, as well, yung TV namin nasira, yun yung isang problema namin. Because here in the US, I don't know in general ba, or dito lang sa mga pinagstayan namin na you cannot put bulky items sa mga dumpster. So, you really need to call a special company or something like that na magpipick up or pwede mo siyang i-drop off sa mga recycling areas para dun sa mga bulky items like the TV. So, kailangan dun mo siya ilagay and you need to pay para maitapon mo yung ganong TV. O, diba, sira na nga, magbabayad ka pa para matapon mo lang yun. So, yun yung isang iniisip pa namin on what to do sa TV na sira kasi nga, magbabayad ka na naman for that lang. Bawal nga dito sa dumpster namin. Kung sasabihin nyo naman na kasya naman yan sa dumpster, yes, kasya siya, but there have been some incidents na nag-email yung manager namin because of the bulky items na nilalagay doon like mattress, mga table, mga ganyan na ano yun sa deposit ng mga tenants. Lalo na at may CCTV sa basurahan at sa lahat ng area dito. Yun yung pinag-aanuhan nila for investigation. So we don't wanna do that. Maghahanap pa kami ng pagbabasurahan namin nung TV. Ayun guys, so while waiting for daddy at tulog pa naman si Mishi, tapos na rin ako magluto ay i-update ko lang yung calendar namin na nasa bathroom. Actually, March pa to. Punta na natin April para makita ni daddy yung mga appointments din niya. Mga appointments namin, and then yung mga due date ng mga bills namin. Though, naka-automatic payment kami, pero yung mga credit cards namin, credit cards ko pala, kasi yung mga credit cards ko na lang yung ginagamit namin na pang-purchase. Nasa kanya yung Discover ko, tapos yung nasa akin Apple. So, nakikita ko lahat ng expenses namin as of now. Para ma-track namin. Ma-track ko kasi ako lang naman ang nagta-track. Para nasasabi ko sa kanya, pag over budget na tayo, ganun. So, yeah, i-update ko to para makita din naman niya, sis. So, may dental appointment siya and may dental appointment pa ulit ako. I'm gonna use black para sa mga appointments namin and I'm gonna use red para sa mga due date namin. Ay, nandyan na ata siya sa baba. Hello? Remote ng garage. Nasaan? So, I'm gonna use purple na lang para sa YouTube. Ayan. So, parang yun lang naman yung buhay namin as of now. Lahat na lang kasi ng appointment. Hindi ko na inaano na appointment ni Mac, appointment ko. Yung Google Calendar ko kasi dati medyo magulo siya kasi may appointment si Mac, may appointment ako, may appointment si Mishi, magkakaibang kulay yun. Tapos, para hindi na nakaka-overstimulate. So, yun. Yung purple is going to be for social media. Like, for example, I'm waiting for my 32 days na matapos para maayos ko yung monetization ng channel ko. Kasi for some reason, sa katangahan ko, hindi po nakaka-monetize ang YouTube channel ko ngayon. Na-monetize na yun guys, long time ago. Na-monetize na yung channel ko nung wala pa yung watch hours, tsaka subscribers, ganun nila noon. Wala pa yun dati. Tapos ngayon, meron na naman. Tapos, basta, naguluhan ako sa AdSense ko. So, yun gagawin ko. And then, halos natapos ko naman lahat ng priorities namin. Ganun. Ang hindi ko lang nagawa is yung taser treatment ko kasi hindi ako available during that time. Yeah, nagawa naman lahat. So, bababa muna ako. Sunduin ko siya kasi para mabuhat namin yung TV. Tulog na tulog pa naman yung madam namin. Di yan magigising. So, no worries. Alright, I'm back guys. Tulog na tulog pa rin ng madam natin. Pero nakuha na namin yung TV. Nandyan na. And I'm just gonna do the calendar. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours. So yun guys, ako ay tapos na po sa aming calendar and si daddy pumunta sa baba. Nawawala yung remote ng garage namin. Pangatlo na to guys na nawawala. Nung una, naiwan niya sa loob ng garage. Pinabuksan namin sa manager. Nung pangalawa, nung pumunta kaming Pilipinas, naiwan din sa loob ng sasakyan. Nasa loob din ng garage.
isang buwan na hindi lumabas yung sasakyan ko. Ngayon, nawawala ulit. Sabi niya, nandun lang yan sa bulsa ng jacket ko. Hindi ako naniniwala, sis. Doon kasi sa garage, kapag lalabas ka, may pindutan doon sa loob na pwede mong isara using the door using that. Siyempre, you will never know, pag yun yung pinindot mo, you will never know kung naiwan mo ba yung remote mo doon sa sasakyan or nasa pocket mo ba talaga. So yun, kaya sabi ko, sana mas maganda kasi na yung remote na hawak niya, yung gamitin niya para sure na nasa kanya talaga yung remote. Pero, bahala na siya dyan. Bahala na siya ulit magpa-open. At saka ba't kasi iniiwan sa sasakyan yung remote, daddy? Dito na ako magrarad kasi nanonood siya ng vlog. At kasi iniiwan yung remote sa sasakyan. Eh, hindi naman niya pinapasok yung sasakyan namin everyday sa garage. Bahala ka dyan. Tatawag na naman to sa maintenance, sa manager. Bali, nandyan naman na yung manager. Ang tanong, nandyan na ba yung mga maintenance people? Kasi sila yung magbubukas. Makakanood na ulit ng Miss Rachel. Mahuto na ulit siya ni Miss Rachel na matulog. Kinantahan lang ni Miss Rachel ng Twinkle Twinkle tsaka si The Bunny Sleeping. Mag-i-sleep naman. Pero pag si Mami ayaw. Mishi bang bang bang. Ay na. Ay sus. Alalab na garo daddy. Alalab na daddy. Go. Hug daddy. Hug daddy. Hug daddy. Go hug daddy. Here. Pakamat ka man. Mommy! Come to mommy! Ayaw mo kay daddy? Siya yung bumili ng TV mo. Buhat-buhat pa niya yung TV mo. Napunta na naman sa TV mo yung sinahod ni daddy mo. Ipapamount ko na tong TV, Mishi, para hindi mo na maabot. Mommy's gonna wipe the surface. Wait lang, daddy. Andito pa yung baboy mo, oh. Nabigay nila sa horn. Ano yan? Galing naman, ah. Ano yan? I think we need to put the ano muna, the paa. Uy, ang bigat nito, ah. Mas mabigat to kaysa dyan sa TV natin isa, ah. No? Mishi, huwag mo naman na itong sirain na anak ko. Mas mahal na ito. Wait lang. Tenenen, ten, ten, tenenen, ten, ten. Excited yan, oh. Tatipay lang. Nood na siya. Sabi niya, bakit kayo kami sa kwarto ni Mommy nag-i-stay kahit tanghali? And bingo was his name. Paano yung sign language ng more? I want to see the sign language for more. More! Alam na niya yung sign language ng more, ng stop. Wow. Mukhang mauna ka pa mag-sign language siya na kung ikaw magsalita. Tapos yung supot lang sa'yo. Give it to Mami. Paano? I-slide? Oh! Ikaw kayang magbuhat. Ay, ako kayang magbuhat. Damo na kipagbag ka gamit. Yung mga purple lang gamin di merienda yung. Kaya pa yung nga makibibiyang tikwa, professional. Alala ko naman sinasabi natin ni Papa. Nababanis. Mas maganda kung mas mataas na daddy kasi alam mo naman yung anak mo. Sigurado rin. Shh, no! Talagang sika. Dalawa lang. Napakapasaway nito, daddy. Oh. Napakapasaway, daddy. Oh. Uy, ang gaan mo, ah. 1, a 1, a 2, a 1, 2, 3. Patty cake, baker's cake. Nakakatakot ba? Oh. Ikaw talaga. Ya. 1, 2. Whoopsie. Susapo. Sus, may bago ka na namang sisirain, Mishi Bang. Here, move it a little bit here. Ginagano niya talaga ako. Move pa daw dito, daddy. No. Bangking ni. Entras mo dyan.
Ma'am? O bakit anak? Ma'am? Tinatawag mo lang akong ma'am if you have kailangan. Oh, ay, ma'am is... Kiss daddy, kiss daddy. Ay, yucky. This is the remote, anak ko. Remote na naman nawawalain nyo ni daddy. Yay! Parang aralin ko atang ayusin yung TV, daddy, Tapos ilalagay na lang natin sa kabilang kwarto. Pag naayos. Kaso kailangan mong bumili ng parts. Oh. Tapos mali pa yung nabili mong parts, no? Hindi pala yun talaga yung sira. Ito naman, ang gulo-gulo. Ang gulo. Ang gulo. Wow, himala, nagpapakisto kami na. Ang bait niya ngayon, Sabi niya siguro, yes, may TV na ulit kami. Yay! Yay! May TV ka na! Ang dami namang gagawin dito. Samantalang yung, kita man. Samantalang yung mga TV dati, on mo lang, nanonood ka na. Isaksak mo sa antena. Sign in or create an account by scanning the QR code using the camera app on your mobile. Again. Do it again. Sige, Wow, good job. Yay. Yay, perfect. No, that's seahorse, hindi yan cow. Lahat ka lang cow. Crab. Cow. That's octopus. Yay! Tatanggalin na para may mailagay agad. Ay! Oh no! Get it! Wow! Good job! O, tanggalin mo na lahat. Uy, na-figure out na niya paano magtanggal, Ang galing mo talaga. Na-figure out mo na. Ay, sus! Starfish! Good job! Hindi naman to kasali, Ano ba naman ito? Wala naman patayan kasi ito. Perfect! Good job, Baningning! Good job! I'm so proud of you! Maganda pala na wala tayong TV. Hindi na lang sana bumili si daddy ng TV. Mag-play lang tayo, no? Mamayang hapon na tayo mag-TV, okay? I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this? Sa kabila natutulog si daddy para daw makanood pa rin kami dito. The thing is, pag dito kami nanonood, nakakatamad siya kasi hihiga kaming dalawa ni Mishi, ganyan. Tapos si Mishi kasi guys, kahit iiwan ko siya dito sa bed, ang taas ng bed namin na to hanggang dito sa ilalim ng puwetan ko. So kahit iwan ko si Mishi dito sa bed namin, I don't worry anymore kasi si Mishi marunong na siyang bumaba, marunong na siyang umakyat. So, hindi namin na-try na naglalagay kami ng mga harang-harang dito sa yung nabibili sa Amazon. I was about to buy that. Kaso iniisip ko parang mas dangerous siya para kay Mishi kasi inaakyat ni Mishi. So, baka akyatin niya yun. Diba, medyo mataas siya. Mas mataas kung saan siya malalaglag. So, ang ginawa ko, nung naoperahan ako, diba, nandiyan sa labas, dyan sa salas namin yung mattress namin na isa. Nag-practice doon, tinuruan namin siya kung paano bumaba. So, mababa lang kasi yun. Parang ganyan lang. Ganyan. So, tinuruan namin kung paano yung properly na pagbaba hanggang sa nakakababa na siya doon sa, nung binalik na namin yung mattress doon sa bed frame, nakakababa na siya. Tapos ngayon, dito. Get up!
Halika na. Kailangan kasi may kakapitan siya na yung mattress talagang ginaganon niya. Oops. Yay! That's mommy's. That's mommy's, AirPods. Kailangan ko pang ilabas yung mga bote niya dyan para mahugasan na namin yung mga bote niya yan kagabi. Ito namang batang ito, lahat ng animals, cow. Ang cow, tapos ang car, cow din ang car. Tapos lahat ng toys, ball. Naku talaga. Ball? Where is your ball? Where? Apaka. Ha? Apple? Apake. Pinatay ko na yung microphone. Ay! Wait lang, anak ko. Ay, apo. Ano apo? Hindi naman yan, Say, please. Please, mommy. Hala, ayaw matanggal? Wiki-wiki mo na naman later si daddy, no? Ito, pag ginigising na niyo si daddy niya, umaakyat na lang siya sa bed. Tapos gigisingin na niya. Kahapon, nagnap siya. Tapos nung mga, gusto ko na rin magnap. Nung nakukuha ko na yung tulog ko, doon na siya gumising, guys. Nung ginigising niya ako, ginanon niya yung, yung mouth ko. Pinapasok niya yung finger niya, ginagan niya. Tapos close ko lang. Ang next na ginawa niya, yung ilong ko naman. Tapos gumaganyan-ganyan lang ako. Kunyari, nagtutulog-tulogan pa rin ako. Kasi kung minsan, pag nagtutulog-tulogan ka, babalik din lang siya sa tulog. Tapos ang sinunod niya, yung mata ko, tinusok niya. Kalukuhan mo talaga, anak ko. Kiss, mommy. Ay, blow a kiss. You brought your crab here. Let's go. And also the magnet. Let's go. Oh, bring this. Go. Come on. Come on. Mommy's going na. Bye-bye. Bye-bye, Mishi. Bye-bye, Mishi. Oh, careful. Paano bumaba? Oh, let's go. Let's go. Good job. Let's go. Bring your toys. Bring your toys outside, please. Ayusin ko lang to mga books ni Mishi, guys. Meron siyang mga books na ito yung mga matitigas siya. Ito yung mga binili namin sa Sam's Club na tig na 998.7. Ito may mga sounds. So, alam niyo niya na papatugtugin niya to. Old McDonald's. Yan. And then this one, tumutunog din. So, ito yung gustong-gusto. Isa ngayon sa mga gustong-gusto niya na books. Yung cow. So, pag tinanong mo, where's the cow? Yan. Pupuntahan niya to. Tapos pipindutin niya si cow. Ito kasi yung pag may pinipindot mo yung is itong mga ganito. Tapos, di ba parang ganito yung hair ng cow. Yan. Tutunog siya. Tapos, pati din tong sheep. Ganyan. Etong duck. Minsan lang niya nasabi na duck. Pero ang sinasabi niya, quack, quack, gano'n. Pero ang nagiging labas, cow, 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 cow. Cow, cow. Tapos yung pusa, pag sinasabi mo na, where's the cat? Ganun. Sabi niya, cow. Cow na naman siya. Tapos, pag nag-meow siya, hindi meow, hindi ganun. Sasabi niya na, cow, cow, cow. Ito, bigay ito nung mga taga-horn dun sa dati kong workplace. Ito naman, bigay sa pediatrician's clinic na gift sa kanya nung 1-year-old na siya. And then ito yung lasog-lasog na. This one, bigay ito ni Tita Mau sa kanya. Nung baby shower pa. Ito guys, lasog-lasog na talaga siya. As in, 3 parts na. Pero gustong-gusto niya to. Ito yung pinaka-favorite niya sa lahat. Itong page na to. Okay. Kasi sinasabi namin, that's Mishi. You're gonna sing in front of a lot of people. If I could keep you little, I'd hum you lullabies. Sabing ganon. But then, I'd miss you singing your concerts. Big surprise. Ganyan siya. So, gustong-gusto niya to. As in, guys. Yan talaga. So, kapag naiipit na dyan sa baba,
Kaya yan yung unang nasira. Anyway, at least na-enjoy niya yung libro naman. Diyan siya natuto na mag-point ng mga bagay-bagay. Ganun. Oh, you wanna get it? Then, ito naman yung mga indestructible na books niya. So, chew-proof, rip-proof, ganyan. So, pwede din siyang i-wash. So, this one, usually ginagamit namin to pag nagta-travel kami kasi magaan siya. So, dito ko guys, nilalagay itong mga libro niya para makuha lang niya. Lagay ko na dyan para ako din, kapag nag-ayos ako ng hapon or ng gabi, kapag na-stress na din ako sa kalat niya, lalagay ko lang dyan. Hindi ko na ba iisipin na, ay, I need to organize this, ganito, ganyan. Hindi na ako ganun ka-off-off. Kasi alam ko, naguguluhin lang din naman niya. And for her na makuha niya anytime that she wants, minsan siya din yung nagbabalik. So, this one, this is a basket of toys niya. Nandito lahat. Oh, may libro pa dito. Polar bear. Ito naman guys, ang problema pag nandito siya, nandito, yung mga toys niya, like this one, nandyan, tinutongtongan niya para maabot niya yung mga gamit ko sa table. Tingnan mo, tingnan mo. Kaya itong table ko, lagi ko lang tinataas ngayon. Na yung pinakamataas na level na niya. Pupuntahan na naman niya. Kaya, kapag gising siya, hindi ko na ilalagay dito ito. Ilalagay ko na dyan dun sa isang play area niya doon sa may bintana. Kasi lagi lang din naman ito. Tingnan mo talaga. Inaakyat niya talaga, guys. Kahapon, nakuha na niya yung camera. Hindi na po, babalik na ni Mami. No. Kasi anak ko, may mga makukuha ka dyan na makakatusok sa eyes mo, ganun. It's not for baby yung laman ng table ni Mami. It's just for Mami and Daddy. Yan. So, at least may ilalabas niya yung mga gusto niyang toys. Ito naman, basket na to ay, ito yung lagayan ng mga extra toys niya na, see, I told you, ang dami na talagang laruan. Kaya na-stress ako. Kaya dito, at least, shoot lang. Hindi ko na problema mag-organize ng mga yan. Ayan, shoot lang din. Tapos dito na. Meron din tong ottoman na to. Ito yung iniiyakan niya kanina. Kasi kita nyo, nakabelt na siya. Kasi may mga toys and books din siya dito. Na yung mga noong una pa niya na toys, ganyan, hindi na siya age appropriate. Kumbaga, hindi naman sa age appropriate. Hindi na siya yung kailangan niyang matutunan ulit. Kasi alam na niya kung paano yung mga skills na yon. You know what I mean? Like, yung mga crinkles na tong mga to, yung ipupull niya sa box. Kasi alam na niya mag-pull. This is just for like 3 months old, mga ganyan. So, ito yung laman. Kaso guys, kahapon nasa CR ako, na-shoot siya dito. Tapos umiiyak na siya. Hindi ba naman na-shoot, pero hindi na niya kayang ibangon yung sarili niya. Nakaganon na lang siya. Sabi ko ay, iaano na natin. Tinitingnan ko, dyan lang ako, bakit anong ginagawa? Umiiyak na siya, naka-open yung door. Ayun, so, sabi ko, belt ulit ni Mami yan kasi you're being stubborn na. Pero, siguro instead of locking this, siguro I need to teach her how to pull herself up again. Para hindi ko problema na kahit ma-shoot siya dyan na hindi ko makita, at least she knows how to survive. You know what I mean? Like sa bed, hindi na siya nahulog kasi alam na niya yung naturo na namin kung paano bumaba. Tsaka umakyat. So, yun. So, probably I need to teach her how to pull herself up para survive niya tong mga to, guys. Hindi pa rin namin magamit tong TV. Hindi pa rin gumagana kasi yung mga apps, sabi, Smart Hub is updating. Try again later, ganun. Lahat na ginawa ko na, lahat ng nakita ko sa internet na mga pwede update, mga ganyan, unplug and plug. Tapos, meron pa yung run, Smart Hub, mga ganyan. And, eto na, in-unplug ko na siya ng 30 minutes and back to zero na naman siya. So, I need to sign in my Samsung account again. So, it's a good sign. Hindi pa rin talaga siya gumagana, guys. I mean, gumagana yung TV kapag yung live TV nila. Yung parang cable, pero sa TV lang siya. Yung hindi mo na kailangan ng cable talaga na connection. Yun, gumagana. Pero yung mga Netflix, mga YouTube, hindi ko mapagana. Pwede na siya, guys, yung TV. So, nag-chat nga ako sa support. So, tinulungan ako. Ang dami. Sobrang tagal namin ginawa. Nag-reset ng TV, nag-factory reset, nag-reset ng wifi, basta madami kaming ni-reset. Tapos, may mga times na ayaw na niya mapindot. Yun pala, may kailangan ka pang pindutin prior to that para ma-reset mo talaga siya. Pag ganito na natutulungan ako ng mga agents online, nagsa-survey talaga ako na para naman maskoran yung natumulong sa akin, di ba? Knows the process really well. Ayan.
Saka pinayan si daddy pag gising niya. Gawan ko na ng paraan. What was the purpose or reason? Continue button on my phone. For some reason, I don't know why. I tried the iPad as well and it's the same. To where you need to put the numbers, but when you put the numbers and you hit continue, it does nothing. right? Yeah, it does nothing. Okay. Now it's good. I don't know. Oh, now did you continue? Yeah. So if that's all for now, I hope that you have a great day. You Take care, too. man. Bye-bye. Feeling ko Pilipino yung kausap ko. Kasi dati Filipino na naman yung sa Disney Plus namin. Kasi binigay ko kila mama ko yung account namin. So, ginagamit nila sa Canada. Nilalag out kami ng mga TV namin. Sinasabi na nasa ibang household daw kami, ganito, ganyan. Ako, itong TV namin dito sa sala, TV namin sa kwarto, kailangan mong i-update household every time na i-on mo yung TV. So, in one day, nauubos ko yung update household. Tapos yung sister ko, nalalag out na rin yung ano niya. Kasi nga, wala kami sa isang household. Girl, alam mo kung sino yung pinaka-main TV na yung sa kwarto nila mama ko. Hindi nag-update. Kami yung may-ari dito sa US. Sila na yung may Disney Plus doon. Tumawag ako sa support during that time and nilag out nila lahat ng devices. I also did that, pero talagang ayaw talaga nito dito on my end. So, yung sa agent na mismo yung gumawa ng paraan. Tapos parang may inano siya na verify niya na talaga yung ito yung household, ito yung nakakonect na wifi, ganun. Ay, na-stress na ako. Sabi ko kakain na ako habang nanonood ng K-drama ko. Naubos ko na yung pagkain ko, di pa rin ako nakaka-connect sa Disney Plus. Yun, tutuloy ko na yung pinapanood ko. Episode 2 pa lang ako ng The Golden Spoon ba? Nakita ko to sa mga shorts sa ano. Sa Under the sky.